paano pala paandarin yung motor na patay yung battery. Wala talaga battery. So kailangan nating paandarin gamit ang jumper cable. Ito yung jumper cable. Itong dalawa. Jumper cable. Ito. Lang. Mayroon kasi walang partner. Dito natin unahin itong yung patay ang battery bago natin ikabit dun sa kabila. Dikit natin dito. Dikit natin dito. Para magandang grip. Yun. Tapos itong pula positive. Hanapan natin ng magandang grip din. Hirap wala kasi kung partner tagahawak ng cellphone. Unahin natin itong yun. Yan, unahin natin yung dead ang battery bago ikabit natin yun doon sa Aerox buhay. Ay yung may kuryente ba. Tapos unahin natin yung negative. Kabit natin yung negative dito. Tama ba? Negative. Yung talaga kaano siya. Yan. Clamp ng maayos. Tapos ito ang positive. Pansin mo umilaw. Tanggalin natin. Tignan mo. Pag tinanggal to, walang ilaw. Pag kinabit natin ulit, yun umilaw. Restart natin. Umilaw siya. Dali lang ano. Pasensya na tong batang to, makulit oh. Oh, don't touch. Don't touch. Ganun lang po ang pagka ayaw mag-start, pwede natin yung jumper cable. Sa sasakyan to eh, kaya pwede din pala sa motor. Yan na po, napakadali. Huwag po kalimutang mag-subscribe sa channel namin, ang Witty Minds Bohol. Maraming salamat. Ay, ito pala. Kasi ayos na, umandar na. Unahin natin tanggalin dito yung positive. Dito tayo magtanggal na positive muna. Yan. May naka-andar pa. Tapos dito ulit.
Yan. Tapos, ito positive. Tapos ito. Ayos. Tapos, kasi matagal na itong nakatambay, kaya na-drain yung battery niya. Wala kasing gumagamit eh. Yan, dali lang.